Meron. Parang nainis. Naku, bakit ganun? Hindi na lang sila naging masaya para sa inyo, ano? Naku, yan ang mahirap sa ating mga iba natin mga kababayan. Sana wag ganyan, mga ganyang inggitan. Ay, pangit yan, ganyan ano? Hindi na lang sila maging masaya para sa inyo. Dito po tayo ngayon sa lugar ni Ate Mayra. Ayan, ito po pinupormahan na yung ano, yung bahay nila. Ang ginagawa po natin is ano, iniipon muna yung mga materyales para dire-diretso yung ano, yung pagtatrabaho. Ayan, mga hollow block. Inuna muna natin mga hollow block. Ngayon po ay dadagdagan natin itong hollow block kasi may nagpadalang OFW. Hindi nagpabanggit na pangalan. Tulong daw sa kanila. Nagpadala nung isang araw sa pamamagitan ng PayPal. Ayan, nagpadala siya. Ibibili natin siya ng hollow block para maipon yung mga materials para diretso na yung pag ano, yung paggawa ng bahay ni Ate Mayra at ni Kuya Eric. Ito si Charis. Hello Charis, kumusta? Ha? Charis, hello. Bakit ano? Ba't hindi na siya ugma ngayon? Ito si Andrew. Yung Jollibee. Ito si Andrew. Hello Andrew. Charis. Napiyok na pati ako. Nasa ngayon si ano, si Agumo? Yung nagtrabaho. Ay, ano na, yung okay na yung tura nyo. Malamig na no. Nasa ilaw niya. Ayun. Pagkuranda man din mo. Hello Charis. Kumusta? Ha? Ay, mabubuo na yung bahay nyo, ano? Ipon pa tayo ng kunting pondo kasi maantay tayo ng mga magpapadala para matapos na agad yung bahay nyo. Ano? Kasi marami nag-aabang. Ano, Andrew? Ayan, bibili tayo ngayon ng ano, ng hollow block. No? 100 na hollow block. Ayan. Inom siya ng ano. Umuwi dito kanina si Eric. Umuwi. Ilang araw gabi? Ayun po, nag-uulit po pagkahapon. Galit ko si ate. Ayun po, naghalo. Ayan si Charis. Charis, hello. Kanina masaya yan, ngayon hindi na. Ano nangyari? Ba't biglang lumungkot? Ha? Hello, baka nahiya lang. Ano? Ito mga kakalingap, sila Mayra, binisita natin sila. Ito, pinupormahan na yung ano nila, yung bahay para magawa na. Matuloy-tuloy na yung ano. Ayun, malinis na yung basta itong mga ano, dadagdagan natin itong hollow block na to para dire-diretso na yung pag tatrabaho. Ayan, dagdagan natin ng mga ano. Ayan, mga kalingap. Kumusta, may bigas pa kayo? Mayroon pa. Huwag niyo pamigay ha. Ayan. Kumusta Andrew? Ha? Anong ginagawa mo Andrew? Hindi ba nini nagkabot eh. Ayun po, dito tayo bibili ng hollow block para pagpapagawa ng bahay ni Ate Mayra. Ayan, tsaka ang kanyang pamilya. Ito yung bibili natin. Ay, kayo pa yung may-ari? Sa inyo bibili? Si Mano ang mag-ipon muna tayo ng materyales para dire-diretso yung labanan. Doon lang sa sugod lang.
Ayan, ito na. Yung hinakot namin kanina. Ayan, pag nakompleto na yan, dire-diretso na yung trabaho para pwede na siguro yun, ano? Palibot. Tama na yun, ano? Tapos yung kalahati, ano na lang sa wali, ano? Ayan, mga kalingap. Medyo kinakalawang na itong bakal. Ayan. Ito, ayan, medyo malinis na. Oy! Oy! Si Andrew! Ayan, may pasalubong ako sa Andrew. Charis! Hello, Charis! Ayan, may pagbili tayong semento. Ayan. Ayan. Gusto mo, ano? Chicken? Ha? Chicken? Ito, chicken. Ayan, ulam nyo, mamaya. Oh, iyo, masarap yan. Ay, mainit, mainit. Ayan, si Eric na doon pa sa ano? Sa trabaho niya. Ano, komportable naman kayo dito? Nasaan na yung kutsi nyo? Ay, ito, ini-miss nyo. O, sige. Dito na rin kayo naglalamisa. Ito yung kusina nyo, ano, pag inayos. Sabi ni, ano, yung mga trabaho, ano daw, okay na daw yung mga hollow block. Ang dami na rin yan. Ayan. Ano sila gapot? Ang mga hollow block. Ayan. Ito, pinaka ano nyo. Ito yung pinaka kusina nyo, no? Ayan, sa ngayon nag-iipon pa tayo ng ano, ng pundo para makumpleto yung mga materyales para dire-diretso yung trabaho. O may bago kayong ano to? Lutuan to? Sino gumawa niyan? Ay, parang kahoy. Parang Vulcan Mine bagay yan. Paano nakakaluto dito? Kahoy lang. Kahoy lang. Okay naman, di man na ano. Oh, may gatas. Ayan. Oh, kain ka na ng manok. Ulam niyo mamaya. Charis. Ha? Oo. Ano, Charis? Yeah, cute-cute naman ni Charis. Oh. Tsaka si Andrew E. Ayan. Ano, kumusta naman kayo dito? Anong buhay-buhay natin? Nakaraos man na? Ayun po. Medyo nagtaba ka ngayon, Dati payat-payat ka. Oo. Ayan. Oh, medyo naging okay na. Ito na lang, pag nagkaroon pa ng ano, palitan natin ng yero to. Ano? Ayan. May isang sponsor na nagsabi, kumusta na daw kayo? Si Ate La Paloma. Ayan, kinukumusta kayo? Kumusta daw kayo? Ano, makain ka? Gusto mo? Ha? Kain na? Gusto mo manok? Hello, Andrew. Mataba na pati si Andrew. Binavitamins yung pa to? Ubos ng vitamins. Naku. Paano na? Oo, binili ko muna yung padala ng OFW natin na materyales. Mas maganda yung kompleto yung materyales para dire-diretso yung ano, yung para dire-diretso yung trabaho. Ano? Ilan yung mga trabaho dito? Dalawa? Dalawa po si ama po na ito. Tapos yung isa, magkano yung labor dito? 300 po. Karpintero. Oo. Mga ilang araw kayo ito matatrabaho? Sa bagay, pag kumpleto na yung ano, madali na yung ano, materyales. Pag kumpleto na madali. Ito, gawin yung kusina. Ayan. Di ba? Baka pagbalik ko may bigas na naman kayo. Ano, habang nagtatrabaho. Uy. Ano, masaya ka na, Charis? Kanina masaya kanina. Iyo po. Bakit bigla ay nasupog? Oo. Ganun talaga mga bata. Masaya siya tapos ano, nasusupog. Sunod may laruan kayo pagbalik ano. Ha? Nagbabitamins na sila. Medyo mataba na yung pisngin nito. Hindi na data. Si Charis, oh. May ano po may kalintura si. Anong nangyari niya? Parang nahulog. Porte boy din sa baile. Tumalon. Nagbabaili po siya. Tapos Nagbaili. Baili daw, baili. 8. Baili ka dali. may kalintura po yun. Kala ko iyak ka na naman. Pati ikaw nasusupog ba? Ano? Supog. Ayan.
Ito mga kalingap, madali na to. Kasi yung materials natin makukumpleto na. Ayan. Yung hollow block okay na daw yun kasi marami na masyado. Ayan, abangan nyo mga kalingap pag tayo nagkaroon ng mga padala ng ating mga minamahal na OFW, mga sponsors. At tsaka nagkaroon tayo ng konting sahod sa YouTube ay dadagdag na rin natin. Ano po? Ayan, si Andrew, sabi nga marami nag-aabang ng video nyo. Kumusta na daw kayo? Kumusta naman kayo dito? Okay man po. Hindi, yung okay, yung pag nasahod si Eric, okay naman. Okay. Ano sabi ni Eric? Mga kapitbahay niyo dito, ano sabi? Christmas po sa muna. Madalanda po kami sa Jessica Soho. Jessica Soho? Tapos sa wish ko lang. Nadaan na talaga. Sabi daw na may nainggit sa kanya. Chismis talaga. Sa YouTube lang naman kayo nadadalan. Mapapanood daw sila sa Jessica Soto sa mga wig. Ito po may anak na kambal. Kambal ba yan? Yung piglagan mo doon po. Nasa Jessica doon ito? Yung piglagan mo doon, sabi niya, mapapanood daw sila sa Jessica Soto sa mga wig. Bakit? Yung brado ang paawa ni Mayra. Parang nainis. Naku. Bakit ganun? Hindi na lang sila naging masaya para sa inyo, ano? Naku. Yan ang mahirap sa ating mga iba natin mga kababayan. Sana wag ganyan. Mga ganyang inggitan. Ay. Pangit yan. Ganyan, ano? Hindi na lang sila maging masaya para sa inyo. Hayaan nyo pag pagpunta ko dito, bibigyan din natin sila. Masayaw si Charis. Masayaw ka, Charis? Kala ko sa'yo. Team, tuloy mo lang. Team Kalingap. Ang lingap mo sa mahihirap. Ang pag-ibig ng Diyos naway laging sumainyo. Si Charis. Mayain ka pa rin, Charis. May jokes tubunan ka na. Mahiya ka pa. Sige ha, bye-bye. Bye-bye, nanay. Bye-bye na, Charis. Bye-bye. Anong gusto mo pasalubong ko pabalik, Charis? Ha? Uy, Charis. Anong gusto mo pasalubong ko? Ay, nababay si Andrew. Bye-bye. Bye-bye na, dali. Sige na, bye-bye. Bye-bye. Yeah. Bye-bye, Andrew. Yeah. Dito, harap ka dito. Yeah. Ayan, ang daming nag-aabang ng mga video nyo na baka palasyo na yung sunod na ako ay isang anak mahirap. Morito Buyang. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.